The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Joseph Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga kaaksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon mula sa Del Gallego, Camarines Sur. Dalawang senior citizen ang ating nakilala nang sila ay dumulog sa ating tanggapan upang humingi ng tulong. Eto ang kwento, partner. Si Nanay Vilma Eugenio na taga Cavite ay 68 taong gulang na, isang byuda at may 3 anak. At 6 na taon nang nakakaraan nang makilala niya itong si Tatay Emmanuel Doliente na tubong Del Gallego, Camarines Sur naman. Sila ay nagkakilala sa pamamagitan ng isang social media app na kung saan sila ay nagkausap hanggang sa napadalas na ang kanilang pagchat-chat sa isa't isa. At sa 2 taon nilang chatmate, napagdesisyonan ni Nanay Vilma na puntahan ng personal itong si Tatay Emmanuel. Mula Cavite ay dumayo siya Del Gallego at dito na sila nagkasama. At ngayon, partner, 5 taon na silang magpartner sa buhay. Dahil sa nakakatuwang kwento ni Nanay Vilma at ni Tatay Emmanuel, makakausap natin sila ngayon sa kabilang linya ng telepono. Magandang hapon po sa inyo, Nay. Nanay Vilma. Wala po ang signal. Nanay Vilma, kahit pa wala po yung signal, ang importante po ay ang pagmamahal nyo kay tatay ay hindi po nawawala. Tama po, Nay? Nay! Ilapit mo nga dito yung telepono at para magkaintindihan kami ni Nay. Nay, magandang hapon, Nanay Vilma. Magandang hapon po. Ayun, si Tatay Emmanuel. Mabuti pa ito si Tatay Emmanuel at aktibong-aktibo ang kanyang pandinig. Tay, magandang hapon po. Magandang hapon din po. Si Nanay Vilma na ito. Nanay Vilma. Oo. Ayan, unahin po kita. Kumusta po kayong dalawa ngayon ni Tatay Emmanuel? Opo. Okay lang man po. Ayun, kumusta po yung pagmamahalan po ninyo? Mainit-init pa ba? Ay, okay po. Yon. Kahit mahirap. Kumusta naman po yung labing-labing, lalo na ngayong malamig po ang panahon? Okay lang po. Kilig na kilig itong dalawa. Talagang exciting ako. Excited ako at exciting itong pag-uusapan natin. Kumusta ang samahan po ninyo na umabot po ng 6 na taon po Tatay Emmanuel at Nanay Vilma? Wala pa pong ani. Magti 3 years pa lang po. Magti 3 years! 3. Tatlo. Okay, so magtatatlong taon po pa lang po kayo. Pero sa 3 taon na yan po, Tatay, kumusta po? Ano na po ba yung mga hindi ninyo makakalimutang mga pangyayari sa buhay bilang kayo po ay in love sa isa't isa? Ay, marami po.
Tulad ng ano po, tay? Katulad ng maganda naming samahan, mahal namin ang isa't isa, Opo. walang problema, kahit po mahirap. Opo. Kahit mahirap, ang importante ay yung tunay na pagmamahal. Tama po, Tatay Oo po. Emmanuel. Laging nagbibigayan, nag-uunawaan. Yun. Apo, tay, maungkat ko lang po tayo, no? Bago po kayo nagkakilala ni Nanay Vilma, kayo po ba ay may dati pong, alam mo na tay, meron po kayong dating minahal at kinalimutan na? Ay matagal na pong panahon. Nabalo ako, ma'am. 1986 pa. Uy, wala pa ako sa mundo. Opo, 1986 po kayo nabiyudo po, tay. Opo, akala ko nga po, ma'am, hindi na ako mag-aasawa. Itong pandemic po, may mga nararamdaman na ako sa katawan. Sabi ko, naisip ko, kasi po, hindi kami nagkaanak. Hindi po kayo nagkaanak nung una mo pong asawa, tay? Opo. 6 years lang kami nagsama. May kwan po kasi siya, may cancer. Opo. So, namatay po itong dati mong asawa Opo, dahil sa sakit pong 1986 kanser. Wala po kayong Ngayon anak. po, nung panahon ng pandemic, kakakakuan ko po na siguro nakita niya yung Facebook ko sa account niya, nag-friend request po siya sa akin. Opo, eto na po, tatay. Si Nanay Vilma na po yung pinag-uusapan natin. Opo. Okay. So, nakita ni Nanay Vilma yung Facebook account mo, nag-friend request po siya, at nung nakita nyo po, tay, na meron pong friend request itong si Nanay Vilma, ano po yung ginawa nyo kaagad? Inaksip ko po. Yun. Dahil kagustuhan ko rin pong magkaroon ng mga kaibigan. Okay. So, inaccept nyo po yung friend request ni Nanay Vilma sa kagustuhan nyo pong magkaroon ng kaibigan. Opo. Opo. So, hindi nyo po plinano or inisip na ito pong pagiging pakikaibigan nyo po kay Nanay Vilma ay magiging kaibigan? Hindi. Nung una po, talagang ang kapagtatawagan namin sa mga pagchat-chat, ay kaibigan lang po talaga. Okay. So wala naman po kayo, tatay, na intensyon na itong si Vilma baka makuha ko sa isang tingin or ma-inlove sa akin. Wala namang ganun, tay. Ay, nung time po na yun, wala pa po talaga. Pero yung nakita nyo po yung profile pic ni Nanay Vilma, nagandahan na po ba kayo? Profile po niya, ikon lang, mga flower. Ay, bulaklak. So yung bulaklak po na yon, wala po kayong Ay, iniisip? minsan po, nag-post siya ng may picture. Aha. So nakita nyo na po si Nanay Vilma? Oo, sabi ko, no, siguro mga 6 months na po, maganda na po ang pa namin. Sinasabi ko sa kanya mga problema ko, mga nararamdaman ko. Ay, siya po, ganun din. So naging open po kayo, tay, sa isa't isa? Opo. Okay. Tapos, nung magtagal, ay sa pagpapaalaman po namin, ang sinasabi ko po lagi sa kanya kauli, bye-bye love. Yun! Grabe ka talaga! So doon sa nagbababay love ka na, Tatay Emmanuel, wala pa naman kayo noon na pag-uusap na kayo ay... Wala pa po, hindi pa ako naliligaw. Oh, hindi ka pa nanliligaw, pero tinatawag mo na siyang love. Opo. Matindi. Ay, payag naman po siya. Hindi naman po siya nagsabi na kung ano pa man. Siya ng ganun. So hindi po siya nagkontra na tinatawag mo po siyang love? Hindi po. Okay. So sa tingin mo po, dahil tinawag mo siyang love, hindi nagkontra si Nanay Vilma, okay yun sa kanya? Opo. Yun. Siguro po dahil sa nangungulira rin po siya at ay biyuda. Kaya po siguro ganun. So sa tingin mo po, tatay, dahil biyuda din itong si Nanay Vilma, kakagatin niya yung pagiging yung kagustuhan mong tawagin siyang love at parang may gusto na din si Nanay Vilma sa'yo? Ay, nung una, ma'am, yung pagtawag ko sa kanyang love na gayon, bilang kaibigan. Si tatay talaga. Bilang kaibigan pa lang yon.
Opo. Okay. Pero nung magtagal po ng mga siguro mga 1 year na, nagtapat na po ako sa kanya. Yun, nagtapat ka na ng pag-ibig. Paano po yung ginawa niyong pagtatapat po, Tatay Emmanuel? Ikaw, Ha? Paano po yung ginawa niyong pagtatapat, Tatay Emmanuel, kay Nanay Vilma? O, ikaw na po na dapat. Ay, sinabi ko po na ako, sabi ko, may edad na po ako nung time na yun, 67 na po ako. Oy, 67 ka na nung time na yun, Tay. Opo, ay, Pero matindi pa, no? Gustong-gusto mo pa po magkaroon ng bagong lovers. ang naisip ko kasi ma'am nung time na yun, may mga nararamdaman na ako. Sabi ko, kung tatanda akong walang kasama, ay paano ako? So gusto niyo po si Nanay Vilma maging caretaker niyo po? Maging Oo, sinabi ko sa kanya, taga-alaga po sa inyo, Tay? Kung papayag ka sa gusto ko, ay gusto kitang makasama sa pagtanda ko. Yun, kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Tatay Manuel! Tay! Magkawag ka. Magdawag ka, Nanay Vilma. Magdawag ka, Nanay Vilma. Magdawag ka da. Sabi niya, makinig ka, Nanay Vilma, kay Tatay Emmanuel. Tatay Emmanuel, nung sinabi mo po yun kay Nanay Vilma na gusto mo po siyang makasama hanggang sa pagtanda, ano po yung sagot ni Nanay Vilma? Ay, wala pa po siyang nasabi. Okay. Silence means yes. Siguro po mga 1 week bago niya sinabi. Pero sinabi ko po sa kanya na ako wala akong aral. Wala akong yaman. Okay. Ang yaman ko ay ang puso ko. Yun! The best talaga, partner. Oo, talagang ang puso ay kayamanan yan, partner. Nanay Vilma! Nung tinawag ka ni Tatay na love, ano po yung naramdaman mo? Ano po, yung ano po sa kanya, parang nung una po talaga. Kinilig ka, Nanay Vilma. Sa totoo lang, kinilig ka po. Kinilig ka kay Tatay Manuel nung tinawag kang love. Hindi naman po. Sure. Ano ko lang talaga noon, makipagkaibigan sa kanya. Okay, so hindi ka pa kinilig nun. Noong matagal na po kami, magdadalawang taon na, doon po niya sinasabi lahat sa akin yung karamdaman niya, yung... Wait lang, Nanay, magdadalawang taon na po kayong magkarelasyon or magkaibigan sa chat? Sipon pa din. Sa cellphone pa din kami. Ayun! Pandemic po noon. Okay, Pandemic. so 2 taon kayong magka-chatmate. So sa loob ng 2 taon, doon ka na nakaramdam na gusto mo na din itong si Tatay Emmanuel. Opo. Okay, so medyo mahaba-haba, no? So, balik mo po, Nanay Vilma, muna kay Tatay Emmanuel. Ayan po. Opo. Tatay Emmanuel, Oo. nababanggit nyo po na kayo po ay walang anak doon po sa una nyong asawa. Wala po. At Opo. sa totoo lang po, dahil sa sakit niya, lahat ng dinala ko sa kanyang magagamot, bawal po mag-anak. Bawal mag-anak itong si Mrs. mo. Opo, at madadali daw po lalo ang buhay. Ay, opo. So, inintindi nyo na po yun, Tay. So, ngayon po, Tatay, nakilala nyo po ito si Nanay Vilma. Sa pagkakakilala nyo po kay Nanay Opo, Vilma, nung time ng pandemic, opo, so sa pagkakilala nyo po kay Nanay Vilma, ano po yung pagkakilala mo po sa kanya? Meron na din po ba siyang asawa, mga anak? byuda po siya ng 11 years na daw. Tapos, 9 years lang noon. ay nung time na yun, 9 years daw. Tapos, may mga anak din po siya na may mga pamilya na din. Ayun, so parehas kayong byudo at byuda. So inopen up ni Nanay sa'yo yung kwento ng kanyang buhay at meron daw po siyang anak. Opo. Apo, mga anak, ilan po yung anak niya? Ano po ang anak ko? 5, pero patay na po yung 2. Okay, so 3 na lang po. 3 na lang po. Okay. Kumusta naman po yung mga anak niyo po? Tanggap naman po itong si Tatay Manuel. Yun nga po ang problema. Hindi po nila tanggap.
Ayun. So, hindi nila tanggap. So, ano po yung ginawa nyo, Nanay Vilma, dahil nalaman nyo pong hindi po tanggap ng mga anak nyo po itong si Tatay Manuel? Ano po, nagdesisyon na lang po ako ako na lang po ang nagdesisyon. Kasi po parang naano ako sa kwento niya, parang lumambot po yung puso ko na sabi niya pag may sakit siya, wala sa kanya nag-aalaga, wala Opo. sa kanya So, ibig sabihin po, Nanay Vilma, despite po na ayaw po ng mga anak po ninyo kay Tatay Emmanuel, sinunod nyo po yung tibok ng puso po ninyo na gusto nyo pong makasama habang buhay si Tatay Manuel. Opo. Okay. So, ano daw yung rason? Bakit pala ayaw po ng mga anak po ninyo kay Tatay Manuel? Ayaw na nga nila daw, wag na lang daw ako mag-asawa kasi doon na lang daw ako sa kanila. So parang sinasabi nila, wag mo lang sundin ang puso mo. Opo. Opo. So, sinunod mo talaga na yung kagustuhan nyo po na makasama si Tatay Manuel. Opo. Ano po yung ginawa nyo, Nay, para makasama nyo po si Tatay Manuel? Ano po, galing akong Cavite, dito na po ako umuwi sa kanya. Pag galing ka pong Cavite, umalis ka po ng Cavite, dumiretso po ikaw kay Tatay Manuel. Opo. Opo, so nagbiyahe ka po mag-isa. Opo. So ikaw mismo po, Nanay, ang pumunta po kay Tatay Manuel para po makasama si Tatay Emmanuel at ipakita sa kanya yung tunay mong pagmamahal. Opo, usapan naman po kasi namin yun na aabangan ako niya kasi hindi pa naman ako marunong dito. Abangan ako niya. Ayun. Nay, bakit po hindi si Tatay Manuel yung pumunta po sa inyo at ikaw po bilang babae ang nagpunta po kay Tatay Manuel? Ano nga po, hindi na siya po makabiyahe ng kasi may mga karamdaman na nga po siya. Ayun. So, ibig sabihin po, Nay, kahit po meron pong mga karamdaman, may mga sakit na po itong si Tatay Manuel, ay hindi nyo po yun inisip dahil ang kagustuhan nyo po ay ipakita kay Tatay Manuel yung inyo pong tunay na pagmamahal. Opo. Yun. Diyan po, Nay. Saludo po ako sa inyo, Nay. Nay, nung nagkita na po kayo ni Tatay Manuel, ano po yung naramdaman po ninyo? Kasi, kahit na hindi pa kami nagkikita, parang na kasi, halos araw-araw naman po kami nagtatawagan. Okay. So parang kilala nyo na po ng lubusan ng isa't isa. Ayan si Tatay Manuel. Magkakilala na kami, kahit hindi pa kami nagkita. Okay? Okay. Eto naman, tatanungin ko si Tatay Manuel. Tatay Manuel. Opo, nung una kayong nagkita ni Nanay Vilma, ano yung una mong naramdaman sa kanya? Ay sa totoo po, talagang hindi ako makapaniwala na darating siya. Kasi po, hindi pa man talaga kami nagkikita. Opo. Alam mo po nang bumaba sa sabat. Niyakap po agad siya. Ayun! Meron ba, Tatay, na nangyari na nagkaroon ng slow-mo? Parang tumigil ba yung mundo mo, Tay, nung nakita mo siya ng personal? Ay... Kinikilig si Nanay Vilma. Malakas po ang pintig ng puso, siyempre. Yun! Tumitibok-tibok ang puso ni Tay. Opo, at nung nakita mo si Nanay Vilma, ay agad mo siyang niyakap. Ano yung sinabi mo sa kanya? Na pagdating po, Oo. ay malaki po ang pasalamat ko kasi hindi niya ako binigo. At nagkita na kayo na, Tatay. One week pa bago siya dumating. Maganda na po ang usapan namin na darating siya. Opo, nung sinabi mong 1 week na sinabi ni Nanay Vilma na pupunta siya dyan sa inyo, excited ka na bawat araw, Tatay? Ayaw po, siyempre po. Aha. Since excited ka, Tay, ano yung mga preparasyon mo, Tay? Yun po ba namang more than 30 years na wala kang pag-ibig nung araw na yun? Okay. Darating ang pag-ibig sa iyo, di excited ka po nun. Tay, ano yung Apo. mga preparasyon, Tay, na ginawa nyo dahil magkikita kayo ni Nanay Vilma? Ay, wala man po. Natural lang po. Oo.
Ano tay, naligo ka ng 2 beses sa isang araw, nagpagupit ka po, nagpagwapo, nagpabango, ano tay? Maligo po. Opo. At nang Tuwa si sinundo Tay. mo siya, Tatay Manuel, dun sa binaba niya ng bus, saan po kayo pumunta agad? Dito na po sa bayan namin sa highway. Nag-date po ba kayo nung mga araw na yon, Tatay? Ay, iniuwi ko na po sa amin. Uy, Ay, diniretso na agad, diniretso partner. agad. Wala nang Wala nang liko-liko pa tay. Diretso ka agad sa bahay ninyo. Opo, gabi na po kasi nung... Akala ko iba yung da. Atay, pagpakarating po ninyo sa bahay po ninyo, ano na po ginawa ninyo? Ay, simple po. Usap lang. Dahil mahaba-haba yung biyahe, pinagpahinga ko muna siya. O, pinapahinga mo muna. Tapos tay, ano na nangyari? Wala pa. Si Nanay Vilma, ano? Sabi ni Nanay Vilma, usap lang. Usap lang. Usap tayo. Pag-uusap tayo. Tapos tay, Ay, di doon na po nag-umpisa yung... yun, ano tay? Kasama na. Ano po yung pinag-umpisahan nun tay? Oh, Ano na po yung pinag-umpisahan? ay... Yung pala, bilang mag-asawa, Yay! Sa tagal ng panahon, dumating ka na, Vilma, sa piling ko. Ayan ang tinatawag partner na alam niyo po second ba, time. Ma'am Jen? Second time. Love is marami sweeter po the akong second time nagtataka dito around. sa akin. Mm. Sa edad mo yan, nagkaasawa ka pa? Sabi nun, Bakit hindi ko may sino ID? nagsabi tay? Tay, sino nagsabi po niyan? Ay, mga kumpari ko po dito. Inggit Okay. lang sila, no tay? Inggit lang sila, no? Pero Tatay Manuel, pag sa tuwing sinasabihan ka na mga kapitbahay mo, mga kaibigan mo ng ganyan na matanda ka na, bakit ka umibig pang muli, ano yung sinasabi mo sa kanila? Ay, sabi ko, siguro, talagang itinadhara sa akin ng Diyos para magkaroon ako ng magmamahal sa akin. Okay. Meron akong tanong partner kay tatay, no? Sige. Tay, Oo. nung nakita mo sa unang beses, unang pagkakataon si Nanay Vilma, sino yung kamukha niyang artista? Ay, hindi ko po masasabi. So wala po siyang kamukhang artista na, Maganda tay? po siya. Ha? Maganda siya. Maganda siya. Yun, pinaka-importante. Adjective, maganda. Okay? So, tay, ngayon po ba, kumusta? Ilang taon na kayong magkasama ngayon ni Nanay Vilma? Sa December po, 3 taon. Okay, sa December, 3 taon na kayong magkasama ni Nanay Vilma. Kumusta po? Yung una mong pagkakita kay Nanay Vilma, nagandahan ka po, maganda po siya. Ngayon po ba, kumusta? Ano yung tingin mo kay Nanay Vilma? Maganda pa rin ba? Alam mo po, sabi nga, kung sa sili, habang natigas sa sili, lalong naanghang. Oh, lalong tumatagas yung sili, lalong umahanghang. Ano? Ganun din po ang tubo. Oh, tubo. Habang tumatanda, lalong natamis. Na yun ang matalinghagang comparison ni tatay para kay Nanay Vilma. Ngayon po, Alam mo, ma'am, Po. ang pag-ibig, Mm. hindi mo yung, sabi nga, pag may pag-ibig sa bawat isa, yun po ay walang kapantay. parang langit lang tay, ano? Opo, Opo. kahit po kayo naghihirap, basta nagmamahalan kayo kapwa, Opo. kahit wala po kayong tira, walang pagkain minsan, okay lang po yun. Opo. The best ka talaga tay. The best si Tatay. At may tanong ko si Nanay Vilma, ano? Nanay Vilma, opo, kung meron kang bagay, ano po yung bagay na nahulog ka dito kay Tatay Emmanuel? Ang bagay na kaya yung bagay na kaya ako gusto sa kanya. Opo, Pinairapan mo pa si Nanay Vilma ng bagay. bagay. Ano yung mga bagay, Nanay, na Hindi mo Ano? kakalimutan. hindi mo makakalimutan kay Tatay Emmanuel? Ang nahulog ang loob ko sa kanya, parang sa mga sinasabi niya sa akin na ganito siya, ganyan siya, mahirap siya, na ganito pag may sakit siya. Parang doon ako
nahulog ang loob ko sa kanya na parang sabi ko, kawawa Alam, naman alam ang mo, tao partner, na to. kakaiba itong si Nanay Si Nanay. Vilma. Kasi yung iba, nahulog or parang mas ginugusto nilang yung isang lalaki dahil merong ganito, merong ganyan. Pero ito si Tatay Emmanuel, may sakit, May sakit, wala na nag-aalaga. walang nag-aalaga, walang pera, pero Gusto pa rin ni nandun yung Nanay pagmamahal Vilma. ng Kumbaga Nanay si Nanay Vilma ang tutugon. Hindi materialistic si Nanay Vilma. Tama. Okay. At nakita natin, partner, kanina, yung litrato na pinadala nila ay, yung bahay nila ay nasa gilid lang ng kalsada. Tama po ba, Tatay Emmanuel? Opo, nasa gilid lang po kami ng kalsada pero hindi namin itutunay na bahay. Nakikitira lang po kami. Oh, kanino Opo. po bahay po yan, Ay? Dito po sa kaibigan niya. Opo. So, buti na lang po, pinahiram po yung bahay sa inyo po, ano? Pinayagan po kayong tumira dyan? Ang bahay po namin nasa Nyugan, malayo po. Wala kaming kapitbahay. Opo. Ngayon, Nanay, paano na yung pangangailangan nyo sa pang-araw-araw? Paano po kayo nakakakuha ng ganoon? Para sa kalaman ng karamihan, ano, at mga tagapakinig at tagapanood natin, partner, si Tatay Emmanuel ay isa na ngayong bulag. Sa totoo lang talaga. Wala na siya mahirap. talagang kaya. Oo. Totally blind. Tama po ba, Nanay Vilma? Si Tatay Emmanuel ay hindi na po nakakakita? Opo. Ayun. So, paano yun, Tatay Emmanuel? Noong una nakita mo si Nanay Vilma, nagandahan ka po sa kanya. Ngayon po, hindi nyo muna po siya naaninag. Hindi nyo na po nakikita. Nang dumating po siya, nakakakita pa ako. Opo. So, ngayon po, Wala na po siya. opo, wala na siyang paningin. Opo, kumbaga, partner, binigyan si tatay ng tsansa na makita ito, si Nanay Vilma, bago siya mawala ng Opo. paningin. So, ilang buwan mo nyo lang po tayo nakita po si Nanay Vilma bago pa po totally nawala po yung inyo pong paningin? Mahigit na pong 2 taon. Dalawa, hindi. Nung makita mo daw ako, nung may paningin ka pa. Opo. Ay, nasa 2 buwan lang. Isang buwan nyo lang po nakita si Nanay Vilma. 2 buwan. 2 buwan. So after that, ng 2 buwan, nabulag na po kayo. Opo. Buti na lang talaga, po. Nanay Vilma. Buti na lang, Nanay Vilma, ay talagang pumunta po kayo sa bahay ni Tatay Emmanuel. Nakita pa po ni Tatay Emmanuel yung kagandahan po ninyo. Nakita pa po niya. Ayun. At isa pa, hindi lang po yung kagandahan nyo yung nakita ni Tatay Emmanuel. Yung iba pa po na kagandahang angkin nyo po, nakita pa ni Tatay Emmanuel. Kaganda ng loob na ipinapakita mo kay Tatay Emmanuel sa araw-araw. Oo, matanong ko si Nanay Vilma. Nanay Vilma, gaano po kahirap na matanda na po kayo parehas ni Tatay Emmanuel, tapos hindi na po nakakakita si Tatay Emmanuel, mag-isa nyo pong inaasikaso? Para po sa akin, kasi hindi naman mahirap. Ayun, basta mahal mo ang isang tao, walang mahirap. Hindi naman po mahirap. Kung tutuusin nga po, yung ano po, kung tutuusin, kung iba lang na babae talaga, iiwan na siya. Opo. Kasi wala naman siyang kayamanan na pwedeng makuha ako. Opo. Ang kung tutuusin, mas ayos ang buhay ko. Mas ayos yung buhay nyo. So, ibig sabihin po nito, Nanay Vilma, wala po kayong nararamdamang pagsisisi sa naging desisyon nyo po na hindi po sundin yung kagustuhan ng mga anak po ninyo? Wala po akong pinagsisisihan. Ayun, yun ang pinaka-importante. Tatay Tama. Emmanuel, ano po yung masasabi nyo po kay Nanay Vilma na hanggang sa panahon pong ito ay pinaglalaban niya po yung pagmamahal niya po sa inyo? Ay, malapit po salamat po unang-una. Naputol. Balikan natin, partner, dahil yun ang Maganda. pinaka-importante. Yun, kasi na-curious din ako, partner, kung saan sila kumukuha ng pangangailangan. Doon na tayo, sa partner, pang-araw-araw. papasok ngayon sa ating pag-uusapan kasi walang pagsisisi si Nanay Vilma na kahit yung kagustuhan ng mga anak niya na huwag kang umalis, huwag mong puntahan, pero sinunod niya yung Sinunod kanyang pa rin. puso. At nakakatuwa dahil sa pag-ibig, walang edad, walang estado ng buhay para Tama. magkaisa ang dalawang Balikan tao. natin si Tatay Emmanuel. Tatay Emmanuel, ano po yung gusto niyong sabihin kay Nanay Vilma?
ang sasabihin ko po, ay ako po, Kung anong sasabihin mo sa akin. halos araw-araw, minuto, nagpapasalamat ako sa kanya dahil po sa kalagayan ko. Hindi ako nakakakita, inaalagaan niya. Ay, bihira. Trabaho. Wala akong hanap buhay. Bihira po sa babae ang matatagpuan mo ng katulad niya. Tama. Tama. Mhm. Tama po. So, tama po kayo dyan, tatay, ano? At Kaya alam po yung namin, mga tay. kapatid ko, yung nanay ko, kasi may nanay pa po ako. Buhay pa yung nanay laking nyo. pasalamat po sa kanya. Opo, tay? Po, Opo. So, malaki yung pasasalamat nyo po kay Nanay Vilma. At dahil dyan, tay, alam po namin na meron po kayong iniindang sakit ngayon at pinapagpasalamat nyo po kay Nanay Vilma dahil naandyan po siya para asikasuhin po kayo. ayun po. Opo. Eto tayo, makinig po kayo, no? Dahil para sa agarang pagtugon po sa pangangailangan nyo pong medikal, makakausap po natin si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Gerson. Magandang hapon naman po, ma'am, sa sir and kay tatay. Apo, Sir Gerson, napakinggan mo yung love story ni Tatay Emmanuel at Nanay Vilma na sa kabila ng kanilang paghihirap, sa kabila ng sitwasyon na andyan matatag ang kanilang pagmamahalan. Kaya lang, syempre, meron talagang iniindang sakit si Tatay Emmanuel. Ano po ba yung maaring matanggap na tulong, libreng serbisyo mula sa Ako Bicol Party List nila Tatay Emmanuel? Ay, isa po sa matatanggap nila, siyempre po yung libreng ibibigay na ang alam ko po may iniinda siya sa puso na dapat kailangan matugunan din kung may laboratory po and kung may gamot, tutulungan po ng Ako Bicol. Okay, so ibig sabihin, Sir Gerson, ibig sabihin hindi lang yung karamdaman ni Tatay Emmanuel sa pagkabulag, kundi pati yung nararamdaman niya sa puso ay tutugunan ng Ako Bicol Party List. Tutugunan po ng Ako Bicol Party List, lalong-lalo na kay Congressman Saldico. Opo. Ayun. Sir Gerson, ano po yung mga proseso na dapat pagdaanan para makuha po itong libreng serbisyo mula sa Ako Bicol Party List? Actually po, kailangan natin siyang mapacheck tsaka yung request sa kanya po about doon sa Tudaeco, lalong-lalo na po yung nararamdaman niya sa puso para po masigurado po talaga kung anong kailangan na gamot na maibigay sa kanya ng Ako Bicol Party List. Ayun. Ayan, pati partner, kung malalaman si Sir Gerson ay swerte din sa pagmamahal sa kanyang partner. Oo. Kung meron kang mensahe, Sir Gerson, dito sa mag-asawa, ano po iyon? Siguro, kung makikita mo kasi talagang walang makikitang, kumbaga po, may kapansanan ka man o wala, makikita talaga pag ang puso ang tumibok, wala po yung pinipili. Yun! Ayan, Alam mo kasi, partner, si Sir Gerson ay meron din kakundian. Apo. Diba? Meron din silang, parehas ni Tatay, meron silang nararamdamang pagkakaiba sa mga normal na tao, partner. Pero yung pagtugon sa kanilang kapartner ay laging andyan, partner. Walang kulang, walang kulang, pwede pa labis. Labis. Labis Tama na yan, pagmamahal. Ayan. Kaya sabi ko sa iyo kanina, partner, na maswerte ito si Sir Oo, Gerson. nakita ko din, partner, kung gaano kaswerte si Sir Gerson sa kanyang lover, sa Yan. kanyang misis. Ayan. Ayan sa muli, Sir Gerson, maraming salamat po. Siya po ang coordinator dyan sa Kamsur. Maraming salamat, Sir Gerson Alvarez. Maraming salamat din po. Ayan, Balikan natin si itong magpartner. magpartner na labis-labis ang pagmamahalan sa isa't isa. Nanay Vilma, Tatay Emmanuel. Nanay Vilma, napakinggan niyo po si Sir Gerson. Ha? Napakinggan niyo po si Sir Gerson. Opo. Opo. So, tutugunan po ng Ako Bicol Party List yung pagpapagamot po kay Tatay Emmanuel. Ano po, Nay? Ay, maraming salamat po. Ayun, Tatay Emmanuel. Opo, eto, meron ka ding iniindang sakit sa puso pero labis na yung pagmamahal mo kay Nanay Vilma. Baka pag kayo po ay gumaling itong sakit nyo sa puso, di naman po maapektuhan yung pagmamahal nyo kay Nanay Vilma.
Ay, hindi po. Yan! At ito, partner, pahabol lang Tatay Emmanuel at Nanay Vilma, kung meron din po kayo na mensahe sa kagaya nyo na mga senior citizen na gusto sanang umibig, ngunit maraming humahadlang. Ano po yun? Lakas ng ulan dito. Lakas ng ulan dyan! And ulitin ko lang, Nanay Vilma, Nanay Vilma, kung meron ka rin na mensahe sa mga katulad nyo na senior citizen na gustong umibig muli, ngunit parang merong humahadlang. Umahadlang. Ano po yun? Ay, para po sa akin kasi hindi naman basihan yung mga material na bagay, kung ano. Ang sa akin naman po, kasi basta mahalin lang sila ng nila. Opo. Sundin lang yung kanilang puso. Opo. Kinatulan. Opo. Kay Tatay Emmanuel. Tatay Emmanuel. Oo, super lakas nga talaga. Opo. Tatay Emmanuel. Kung meron ka din na mensahe sa kagaya mo na senior citizen na gusto sanang umibig, ano po yon? Nawala na po. Opo. Wala na kasi. Okay po. Bago po kayo mawala, Tay, kailan po kayo last na nag-I love you kay nanay? I love you ako. Mag-I love you-han na muna kayo sa isa't isa. Go! Tatay! Tulpo. Mag-I love you-han na kayo. Dali! Love you. Love you, Mama. Yeah, chup-chup. Okay. Maraming salamat po, Tatay Emmanuel at Nanay Vilma. Meron po kaming team na bibisita po dyan sa inyo. Ano po, Tay? Opo. Apo, abangan nyo lang, Tay, meron po kaming team na bibisita po dyan sa inyo. Maraming salamat. Opo, at aalalay po ang aming team sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo. Ayan. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ina ang nananawagan sa kanyang anak na nawawala umano at ang kanyang hinala, itinago raw ito na nagpakilalang boyfriend ng bata. Ang buong detalye, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List,
padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindugabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon. Kahapon lamang, isang balita ang bumalot ng pangamba kay Nanay Jeneline Lutino dahil ang kanyang anak na si Andrea Bernales, 17 taong gulang, isang grade 11 student, ay di na umano'y itinago ng nagpakilalang boyfriend nito. Para sa detalye, makakausap natin si Nanay Jeneline. Magandang hapon, Nanay. Hapon po. Opo, anong oras po nawala itong anak nyo? Mga 3:30 po. Nang hapon kahapon? Opo. Opo, hanggang anong oras po ito yung klase po ni Andrea? 6 to 12 po. 6 o'clock sa umaga, tapos hanggang 12 o'clock po sa tanghali. Opo, so dapat alas 12 ng tanghali kahapon ay dapat nakauwi na ito si Andrea? Opo. Madalas ba itong nakakauwi ng hindi alas 12 sa inyong bahay? O first time po ito?
Hindi naman po. Kasi may sabi niya po sa akin, pag 12 o'clock uwian nila, may practice pa po raw sila hanggang 3 o'clock yung paalam po sa akin kahapon. Opo. At hanggang sa lumipas ng alas 12 na hindi pa umuwi po ito si Andrea, ano po yung ginawa po ninyo? Tinawagan ko po yun. Yung cellphone niya, nakausap ko po naman siya. Tapos sabi niya, uwi daw po siya 3 o'clock sa hapon pagkatapos po ng practice. Opo. So, ang rason niya ay magkakaroon sila ng practice. Opo. Saan daw po sila magpa-practice, nanay? Yun po ang hindi ko po naitanong sa kanya. Opo. At nung hindi na mga alas 3, bandang alas 3 na hindi pa siya umuwi, sinubukan niyo po ba itong tawagan uli? Ito si Andrea? Opo, 3:30 po. Sinubukan ko po siyang tawagan. Tapos yung sinagot na po niya yung cellphone, umiiyak na po siya. Bakit daw po siya umiiyak, nanay, kung nasabi po niya nung mga oras na yon? Ang sabi niya po sa akin, hindi na po daw siya uuwi sa amin. Nung sinabi niya yun, ma'am, sa iyo, ano yung pumasok po sa isip niyo? Kabado po. Kasi po, sabi niya, hindi na po uuwi. Tapos tinanong ko po siya kung bakit, ano problema, mag-usap kami, asan ba siya, pupuntahan ko. Tapos sabi niya, yun lang. Sabi niya sa akin, mama, huwag mo na ako alalahanin, hindi na ako uuwi. So nagtaka ka nung mga sinabi or sinabit niya yung mga katagang yun na hindi na siya uuwi at umiiyak po ito, ma'am? Opo. At maliban sa kanya, may narinig ka pa po bang iba? Opo, may narinig po ako na tao na parang yung may sinasabi sa kanya. Tapos mga ilang minuto po, parang kinuha po yung cellphone dun po sa anak ko. Lalaki na po ang sumagot. Apo, at ano yung sinabi ng lalaking ito, nanay? Tinanong ko po yung lalaki kung sino po siya. Ang tagal niyo po sumagot kung sino talaga siya. Tapos ang pagkasabi ng lalaki sa kanya, jowa daw niya po si Andrea. Pero po, sabi ko kung jowa mo po si Andrea, pwede po mag-usap tayo. Tapos kung saan po sila naroroon, pupuntahan ko po. Opo, ano yung sinabi din nitong lalaki? Tinanong ko po kung anong pangalan, kung saan lugar, wala po siya sa akin sinabi. Hanggang binigay niya po yung cellphone ulit doon po sa anak ko. Tapos tuloy pa rin po yung naririnig kong bulong. Opo. Tapos ano yung sinasabi? Po, iyak ng iyak po. So, posibleng hindi gusto or hindi kagustuhan ng anak mo na sumama dito sa lalaki. Nararamdaman niyo po ito? Opo, yung po nararamdaman ko po kahapon. Kasi nagmamakaawa na po ako sa anak ko eh. Opo. Pero itong nakausap niyong lalaki, Nanay Jeneline, nagpakilala ba sa inyo itong lalaki? Hindi ko po kilala, hindi po namin yan alam, hindi po namin nakikita yan. Opo, sa pagkakaalam nyo, nanay, dito sa anak nyong si Andrea, meron po ba itong nalalaman kayo na meron itong karelasyon o nobyo? Wala po. Kasi po, bahay, school lang po, ganun. Opo, so hanggang ngayon, ma'am, ay hindi nyo na po ito makontak, itong cellphone po ni Andrea? Opo, hindi na po. Kahapon pa. Opo. Nanay Jeneline, magandang hapon po. Hello po. Magandang hapon. Opo. Nanay, bago nyo po ito inilapit po sa amin na problema po ninyo sa anak po ninyong si Andrea, nagtanong na po ba kayo sa mga kaibigan, kakilala, kaklase ni Andrea? Meron na po ba kayong nakausap? Kung may alam po ba sila kung nasaan ito pong si Andrea? Meron na po kami nakausap kasi mismo po kahapon nung nawala po siya, nagpunta po kami sa school nila po doon po sa Dalaga High po. Tapos nakausap may po yung isang teacher po doon. Tapos nag-chat po sa GC na tinatanong kung may nakikita ba kay Andrea. Sabi, nasa ano daw po yun, nasa tapat ng munisipyo. Nasa tapat ng munisipyo? Opo. Okay. So, itong si Andrea ay nag-aaral sa Daraga High School.
So, kinausap niyo po yung mga kaklase, kakilala, at yun po yung nabanggit po nila na nakita po nila si Andrea sa harap po ng munisipyo. Opo. Okay. Sino daw po yung kasama ni Andrea nung nasa tapat po ng munisipyo? Wala po. Wala po. Mag-isa lang daw po. Mag-isa lang. Okay. Opo. Matanong ko po, Nay, ano po yung personalidad nito pong si Andrea? Ito po ba si Andrea ay mapanglihim po na anak sa inyo po? Hindi naman po nag-aano sa amin. Tahimik po kasi yan eh. Okay. So, ang kutob po ninyo, si Andrea hanggang ngayon ay kasama po yung lalaking nakausap po ninyo sa telepono. Opo. Pero, hindi po yon talagang boyfriend ni Andrea. Hindi po. So, ano po yung tumatakbo sa isip nyo po, Nay? Posible pong si Andrea ay parang na-hypnotize ata po siya. Yung parang sa pilitan siguro, ganon. Okay. So, yun po yung iniisip niyo na parang pinilit or wala po sa normal na pag-iisip ngayon si Andrea dahil po dito sa ginawa nitong lalaking nakausap po ninyo? Opo. Ito po bang nangyari kay Andrea sa anak po ninyo? Na-i-report nyo na po ba ito sa barangay, sa eskwelahan, sa pulis? Opo. Na-i-report nyo na po. Ano po yung sabi po ng eskwelahan po ni Andrea? Na pinapunta po kami sa police station at saka po pumunta po kami kanina lang po. So, na-i-report nyo na po? Bago mag-brother na po, hintayin po mag-24 hours. Okay. So, nawala kahapon, hanggang ngayon, ilang oras na ba? 3:30 mamaya, partner, ay 24 hours 24 hours na ngayon. So, pinapabalik po kayo ng PNP mamaya ng 3:30 para daw, ano po? Hindi na po kami pinapabalik, sila na lang daw po kasi pumunta po kami kanina. Okay. So, sige po, Nanay, para po makatulong din po kami sa inyo. Madam, ang inaano ko lang po kasi may CCTV doon. Gusto ko lang makita yung CCTV kaso po sira daw po yun. Saan po yun, Nay? Sa munisipyo po. Okay. So, ang hiling po ninyo ay makita yung CCTV footage doon po sa harap ng munisipyo para malaman po ninyo kung saan pumunta ng mga oras na yon si Andrea at sino yung kasama. Opo. Sige po, Nay, makikipag-coordinate po kami, Nay, sa Daraga Municipal na Police Station para naman makagawa po sila ng hakbang na makakuha po ng kopya doon po sa munisipyo ng Daraga. Sinagot na po niya sa amin kanina. Sira daw po yung CCTV kaya hindi daw po makakuha. Okay. Opo, so, kung sira yung doon, meron yan mga adjacent na mga CCTV. Sa ibang establishment. Sige po, Nanay, gagawa po kami ng paraan para po makakuha po tayo ng kopya ng CCTV. So, for the meantime po, Nanay, manawagan na po kayo ngayon sa mga tagapakinig, sa mga nanonood po sa ating programa para naman po kung meron po silang alam kung saan po naroroon itong anak po ninyong si Andrea. Nananawagan po ako sa makakita po kay Andrea. Pag-i-inform po kami. Kasi po di ko na po alam ang gagawin ko. Ayan, mga ka-aksyon, muli naka-flash sa inyong screen ngayon ang nawawalang anak ni Nanay Jeneline na si Andrea Bernales. 17 taong gulang, isang grade 11 student sa Daraga High School. Huling nakita sa Daraga Park, suot ang kanilang uniforme. Kung siyang nakikilala o nakita o nakasalubong, maaaring ipagbigay alam agad sa aming tanggapan dito sa Embarcadero de Legazpi o mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page Tabang Ora mismo. Apo. Nay, meron din po ba kayong mensahe para po kay Andrea? Meron po kayong mensahe sa anak po ninyo? Meron po. Sige po, Nanay. Andrea, umuwi ka na. Parang awa mo na, be. Opo. At Nanay, doon sa lalaking nakausap mo nung mga oras na yon before na mawala ka ng contact dito kay Andrea, ano yung mensahe mo doon sa lalaki? Isay man po siya na kasama po ni Andrea. Please naman po. Siguro naman may mga kapatid din po kayong babae.
Ibalik na lang po. Opo. At nanay, na-try nyo na po ba napuntahan yung mga lugar na madalas na pinupuntahan po ni Andrea at kamusta? Ang pinupuntahan lang po niya, sir, yung andito po sa Kirikaw na ka-classmate niya, yung best friend niya, tinanong na po namin yun. Wala din po siya alam kasi wala din po si Andrea pinupuntahan na iba. Kumbaga nanay, dito lang po. opo, kumbaga school sa bahay, bahay to school. Doon, yun lang yung pinupuntahan ni Andrea. Opo. Opo, pangilan po ito sa magkakapatid, itong si Andrea? Panganay po. Panganay. So nagpupursige po itong makatapos ng pag-aaral. Ano sana yung pangarap po nito ni Andrea? Opo. Ano daw yung pangarap niyang maging? Maging guro po. Okay. So, sa mga nakakaalam, nakakakilala, or nakakita kay Andrea, please lang, makipag-ugnayan po kayo sa aming programa, sa aming opisina, para naman makatulong at gumaan na partner yung pakiramdam ni nanay. Ramdam ko yung feeling ng isang ina na hanggang sa ngayon ay wala pang balita sa kanyang anak. So, eto naman sa lalaki, nananawagan din kami na please, ibalik mo na si Andrea sa kanyang pamilya. Nanay, wag po kayong mag-alala dahil gagawin po namin ang paraan at makikipag-ugnayan po kami sa Daraga Police Station at sa Daraga Municipal, sa munisipyo partner, para makakuha po tayo ng kopya ng CCTV. Maraming salamat po, nanay. Maraming salamat po. So, sana naman makabalik na. At sana makonsensya itong lalaking ito dahil alam mo ay may kaakibat yan na kaso in case na mapatunay na meron kidnapping yan, partner. Kidnapping. Oo, at may kaakibat yan na pagkakakulong at penalidad. Yan. At nanay, asahan niyo po ang aming pag-alala hanggang sa makita po natin itong si Andrea. Eto, partner, kaninang umaga, sinagawa, partner, ang groundbreaking ceremony. Yan, alam mo, partner, isa na naman na proyekto, programa na talagang pinapangunahan ng Ako Bicol Party List, etong mga programa patungkol sa edukasyon. Yan. At isinagawa ito sa Humapon High School sa Barangay Humapon, Legazpi City, kung saan presente si Legazpi City Mayor Hisham Ismail, si former 2nd District Albay Congressman Joey Sarti Salceda at yung mga councilors, partner. Alam mo, partner, sa kwento ni Congressman Saldi, ito ay matagal ng plano. Pangarap din. At pangarap na talagang naandyan, partner, yung kagustuhan na maibigay etong MISES at itong dagdag na story building para sa school. Kaya lang, dahil partner sa nakarang administrasyon na talagang patuloy yung paghindrance. Diba, partner? Kasi maraming mga leader na hindi talaga totoong leader. Alam mo, partner, yung hindi nila iniisip yung kagustuhan ng mga kabataang mag-aaral. At malaking tulong ang proyektong ito, lalo sa sektor ng edukasyon. Tama ka dyan, partner. Kaya sabi ni Congressman Saldi, laking tulong at pasasalamat na nanalo si Mayor Hisham bilang alkalde ng syudad ng Legazpi. Kasi eto, partner, ay talagang nangyari. Ayan, partner, yung sinagawang groundbreaking ceremony ng dalawa, partner, na proyekto, which is etong MISES at etong 2-story 8 classroom. 8 classroom. 2-story building, 8 classroom dyan sa Humapon High School. At nakausap ko, partner, mismo ang school head ng Humapon High School at talagang sinabi niya na matagal na raw niyang inihiling na magkaroon sila ng mga pasilidad. Kaya dahil sabi ni principal, this is it. This is it. At halos makita mo, partner, doon sa mga pasilidad, mga classroom, ay talagang luma na. At ang iba, sirang-sira na, lalo na ngayon na tag-ulan. Marcos type pa, partner, yung iba. Tama. At lalo na ngayon na tag-ulan, talagang tumutulo yung... Correct. It's about time, and sabi nga ni Principal Jerry, this is it. Sa tulong ng Ako Bicol, talagang laki ang pasasalamat nila. At nakita mo, partner, yung tuwa, yung ngiti sa kanilang mga mukha. Lalo na yung mga estudyante doon sa akin. Kasi lalo na ngayon na dumarami na daw yung nagpapa-enroll sa kanilang eskwelahan. Alam mo, partner, pag maganda yung kalidad, yung infrastructure, yung building, yung kalidad ng edukasyon, partner, goes hand in hand yan. At yung mga matitibay na mga teachers, naandun din. Nandun din. Diba? So, at yung eagerness nila na makapag-aral, pag conducive, maganda yung classroom, partner, mas maganda. Gaganahan kang mag-aral. Mag-aral. At sabi nga ni Mayor Hisham Ismail, ay maliban doon sa Humapon High School, ay marami pang eskwelahan dito sa Legazpi na pagtatayuan ng bagong
building. Oo, kaya mula sa Manila, talagang dumayo, nagbiyahe si Congressman Saldi para siya mismo, personal partner na pumunta para dito sa groundbreaking ceremony dyan sa Humapon. Ayan. Yan ang Ako Bicol Party List. At sinabi pa ni Congressman Saldi, maliban dyan sa pagpapatayo ng eskwelahan niya na may building, ay inaayos na rin itong sa Aleco, yung kuryente na talagang patay sindi dyan sa mga upper barangay ng Legazpi. Partner, isa sa mga pangunahing problema na binigyang solusyon ng Ako Bicol Party List. At isa pa, partner, meron pang sorpresa kanina si Congressman Saldi. Nakita mo, partner, yung mga magagaling na sumayaw. Binigyan. Tumataging-ting. 10,000 piso. Yan talaga si Congressman Saldi. Basta natuwa sa inyo, talagang bibigyan po kayo. Kaya na matutuwa din siya sa atin. Ayan, at ayon kay Congressman Saldi ko, tama. Sana. Ayan, ayon pa kay Congressman ay patuloy siyang aalalay sa mga proyekto, mga programa ng patungkol sa sektor ng edukasyon, lalo na dito sa Bicol Region. Yan, kaya Ako Bicol Party List tunay nakatulong na, kakampi pa. At yan ang mga reklamong ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnais humingi ng tulong sa ating programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga... Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. At ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Nomer Corporal. At ito ang Tabang Ora mismo. Magandang hapon at salamat sa muli. Ito ang Tabang Ora mismo. Lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ng